birthday mukbang kami. Oh, yay! Kaninong birthday? Sa kanya! Happy birthday to you! Happy birthday to you! So, may mga special guests ako. Yes. Introduce yourselves. Hi, I'm Trixie. Hi, I'm Sarah! That's me, guys. So, ano yung ating... For today's menu, specialty? ang aming pagkain is spaghetti, chicken macaroni, tapos lettuce with cherry tomatoes. We have here salted egg shrimp, and then hot Cheetos chicken, pineapple and honey chicken, beef rolls, and then we have oyster fish and bami. Yes. So, So, sige, ready? let's start eating! Okay. Go! Syrup. Syrup. That's me. Beef rolls. Dami. Dangan sa sunod na edition. Part 2 and part 2. Kasi madita pwede Ngayon ko lang na-realize na mahirap pala talaga mamukbang. Ganito kadaming pagkain. First time. Pero walang tissue. Kaya namin, easy lang. Mahirap pala. Kaya try nyo. Gagang comment mo yun. Gagang comment mo yun. Cherry tomato.
Pwede ko ano? Isol. Danilas na. Huh? Nice, Dani. Yun naman nalilala ka ng mga Korean. Ito mag-enjoy. One day sila dito magkain. Or like, full day, tapos may pag-usap na. Kaya pa? Ay, mapagtulang eh. Tawag mag-anak. Pwede sa mga ngayon. Hindi naman ako ito. Sige, ito rin ikaw. Sige, ito na pala. Wow, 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 wow. Wait, tatawin? Wow. Ayun, ganyan akong drink ko. Balik pag-trika natin. Sa babae ka na ipamimigay namin. It's cherry, cherry. Dapat precise yung pagkakatikot mo ng noodle. Ikot pasta. Slowly lang good. Puting na tagma. Hindi yun. Baka mo galing na ito siya. Hindi siya pick a lot. Malay niyo, last day nila pala ngayon. At least diba nakakain tayo ng marami, magpasok ka ng marami. Kaya naman yung tundanan? No. Kadawang onion ay mark shape niya. Konti na lang ang naiwan. Kainin pa namin yan later. Yes. Kasi, puno na yung tangke. Kasi umuulan. Mamaya na naman, kakainin namin yan siya. Iwan na lang ito. Hindi namin ito nagalaw. Ipakota Nagalaw na na lang. ni Ate Shai. Ay, nagalaw a little. Tapos ito na lang. And then, yun lang, 1, 2, 3, 4 na chicken. Dalawang Cheetos na iwan. Tapos dalawang chicken honey. Tapos beef rolls, 6. Yung pansit, konti na lang masyado. Isang kutsara na lang yan. Ubus ang shrimp. And then fish, a little bit. Ang saya to. Drinks? Bye! Pause? Hindi pa siya tapos. Pause? Di pa.